Today pala is January. Bakit hindi ako makamukon sa January? Diyos ko, Lord. Ayoko na magpintura kasi hindi naman ito yung forever home namin. Parang this is just a temporary lang naman. Bumili ako ng brush. Ay, nakabili na ako ng brush para sa labas. Kasi para hindi masakit yung likod. 65 lang to. Itong ganto. Guys, ayan yung itsura niya. Medyo mapusyaw siya dito. Pero naghanap ako ng yung may, hindi siya sleeveless. Hello guys! Good morning! Good morning! Good morning! So, ayan. Today pala is January. Bakit hindi ako makamukon sa January? Diyos ko, Lord. Today is February. February 7, 2019. And actually, kanina pa ako nagising. Pero ngayon ako nakapag-vlog kasi ganyan lang maliwanag. Alas 4 pa ako nagising kanina kasi nag-edit ako. And natapos ko yung isa pa lang yung na-edit ko. Na ako kanina sa mga stocks, mga orders. Parang kinuha ko na sa mga tawag doon. Yung mga orders, nilagay ko sa mga pinasipa-separate ko na siya para pag ngayon si Papa gumising na siya. Siya na lang yung magpapak ng orders. Kaya para less hassle na din. And ngayon, nagluluto ako ng ulam namin as usual, itlog na naman. Hindi na mawala yung itlog. At saka kahapon hindi natuloy yung grocery ko kasi inuna ako yung natanggalan ako masyado dun sa paghanap dun sa higaan ni Hagrid for tomorrow sa kanyang pajama night. Kaya mamaya papakita ko sa inyo kung ano yung nabili ko and I'm so excited. Actually, kulang pa nga yun eh. Meron pa akong bibilhin. And yun. Teka lang. Yung itlog ko lulutuin ko muna. Kasi gusto ko dito yung angulo. Kasi mani-garnet siya. In fairness. At saka yan guys. Meron ako kami project dyan. Sana ay magawa ko. Pero ayan. Magluluto muna ako ha. So hindi pa ako tapos nag-lipstick ako para sa inyo. Dahil napaka-pale ko at nagkilay ako in fairness. Si Papa umalis kasi pinabili ko ng tawag dito pinabili ko ng mga box, mga karton kasi ubos na talaga yung boxes namin. So may pinagbibilhan kami dyan, 50 pesos. Yung last 100 yung binili namin, sobrang dami. Ngayon 50 lang yung pinabili ko kasi sobrang dami talaga yung 100 na yung mga sa mga tindahan na yung mga parang tawag doon, yung tawag doon, mini store, parang mga tindahan na maliit kasi mini store. Hindi ko siya pinabili kasi ang marami. At saka yung mga boxes ng tanduay, yung papabili ko sa kanya kasi yun, sakto-sakto lang siya talaga for sa mga orders, saktong liit, ganyan. So, hindi pa ako tapos. Hindi talagang maaga akong gumising, guys. Yan yung talaga yung pinaka-ano ko talaga sa buhay na maagang gumising. Tingnan nyo yung mga ibababa ko yan mamaya. Meron akong gustong gawin sa kusina namin. Mag-advise kayo, guys, kung yung maganda sa ganitong kitchen na anong tawag dito? Ano yung sinabi ko? Tapusin ko muna yung sinabi ko. Yung maagang magising talaga, yun. Kasi mas maraming magagawa talaga pag maagang magising. Kaya ayan, ngayong umaga pa lang, ang dami ko nang nagawa. Nakapag-edit na ako, nakapag-linis na ako, nakapag-ano na ako ng mga orders. Ayun, nagluluto na ako ngayon. And, tawag dito. Kanina, tingin ko muna yung aking luto muna. Kasi, pinunasan, inuunti-unti ko lang talagang magpunas guys kasi hindi ko kayang linisin lahat kasi sobrang ang lawak nito. Tapos ako lang mag-isa. Buti si Papa pag may time talaga naglilinis din siya. So yung mga door, pinunasan namin every door. Hindi man siya ganun kalinis pero talagang sobrang dumi ng mga door. At saka ang daming pintuan, imagine niyo yan. Ayan, natapos namin yan lahat, punasan yung mga door. Yung hindi lang namin na is yung dito na pintuan. Hindi pa namin napupunasan yung dito. Pero inuna lang namin yung dito sa loob. And then yung mga windows. Kasi sobrang dumi ng mga windows guys. Lalong-lalo na dito sa may labahan. Sobrang dumi talaga. Parang
ilang taon na hindi talaga nilinis. Oh no! And kanina naman yung ginawa ko is yung dito sa cabinets, yung pinunasan ko. Hindi ko alam guys, hindi lang siguro ako ang ng init dito. Hindi lang siguro ako talaga sa mga sabi niyo pipinturahan. Sa feeling ko ayoko na magpintura kasi hindi naman ito yung forever home namin. Parang this is just a temporary lang naman na tawag dito na tirahan namin. Kaya ayoko masyadong mag-invest. Ayoko masyadong gumastos dito sa bahay. Kasi okay pa naman yung pintura. Actually, yung pintura dito sa loob, hindi naman talaga siya, kasi kakapintura lang talaga nito. Kaya lang, yung kulay niya is para siyang yellow. Hindi siya off-white. Para siyang yellow-orange, something ganon yung kulay niya. Nakikita nyo yan. Para siyang something yellow. Pero maganda pa rin naman siya. Kasi parang kinontrast nila. Kasi yung mga doors is puti siya. Mga puti. Except lang dito sa door sa paliguan. Kasi para siyang talaga siya pang CR, ganyan. Pero mostly sa mga doors is talagang white. And kaya ganun. Pero maganda naman yung kulay. Yun lang naman yung gusto ko. Maganda naman yung kulay niya guys. Kanya lang is okay naman sa akin kasi alam niyo naman ako kung ano yung nagiging contento na lang talaga ako guys. Hindi ko alam ganun yung ayoko yung sobrang perfect na parang hindi nakapani-paniwala yung bahay na parang halos na. So hindi kasi ako ganun. Na sa akin na to, kulang na lang talaga yung mga decor. Okay lang naman maglagay ng mga decor. Okay lang gumastos doon kasi madadalaling pa rin naman namin yon pag umalis na kami dito. And yun nga, ayaw ko tong bitawan tong bahay na to hanggat maaari kasi kung aalis naman kami dito pag na kami ng sariling bahay, gagawin ko tong stock room for Shopee. And yun lang naman magiging plano. Hindi ko alam, syempre hindi natin alam kung ano yung mangyayari sa Shopee or what. Hindi ko alam. Pero for now, nagsisipag tayo, nagsusumikap tayo para sa ating kabuhayan. Pero for now, yan lang. And inuunti ko lang talaga siya guys. As in, sobrang dami pang lilinisin. Yung room ni Hagrid, kailangan pa talaga ng linis. Ang dami pa. Ngayon, inuuna namin yung mga CR, ganyan. Kasi sobrang dumi talaga ng mga CR and yung sa labas. Yan, basta i-haul natin yung may akong mga nabili. So, ayan guys, mag-haul na tayo kasi natapos na kami mag-pack ng mga orders. Si Papa yung nag-pack. Kaya hindi ako kasi inuna ko to. Bumili kami ng ni Hagrid. Actually, kumot to. Gagawin niyang kumot sa school bukas kasi meron silang pajama party. Yung pajama party kong na-mention ito. Sa mga hindi nakakaalam, kasi first time ko din ito na ng pajama party nila Hagrid kasi doon sila matutulog sa school. Tomorrow, from 5 a.m. sila doon until I think 8 o'clock in the Saturday. 8 o'clock in the morning sa Saturday. So, doon sila matutulog. Parang inaano yung maging independent yung mga bata. Parang tinuturuan nila na maging independent. Dahil pwede silang matulog na wala yung parent nila. Which is yun naman yung ginagawa naman dito sa bahay. Kaya mas okay. Na-appreciate ko yung effort ng school sa ganyang bagay. Kasi napaka-importante din nun. Binilan ito. Ayan siya. Cars pa rin. Kasi siya yung pumili nito. Tapos gamitin nila sa school. So, ayan siya. Malaki siya in fairness. At saka, ang sarap, ang lambot niya. 200... Pila nga ni pa? 290? 219. Ayan. Kasi inuuna ko talaga kasi ang daming saya sa mga gastusin namin siya. Tapos na maipakita ko sa iyo yung phone na nabili ko. Yeah, hi. And eto, bumili ako ng kahapon sa Unitop. Bumili ako ng eto pala kasi kukunin ni Hagrid. Bumili ako ng brush. Ay, nakabili na ako ng brush para sa labas. Kasi para hindi masakit yung likod. 65 lang to. Itong ganto. And then,
Ito, microfiber cloth, 1975. Gusto ko talaga to. Kasi, ang bilis makalinis. Marami na akong ng ganito. Didagdagan ko lang para at least may mga reserve bag. Ayan, napuno na yung memory card ko. Kasi, yung aming sa banyo, yung nakita niyo nung nilipat kami yung color green, naiwan dun sa baba. Nahiya na kaming kunin. Kaya, bumili na ako ng ganito. Yung simple lang. Ano lang to, 19 na 95. Simple lang talaga. Kasi, nung medyo mahal yun nung nasa baba na, kaya medyo nasayangan ako. And, yun. Ito lang yung bidding. Sabi ko, hindi naman, hindi naman masyadong nagagamit eh. And, eto, bumili ako ng tabo. 12 pesos. Para lang dyan sa puti sa lang yung bibilhin ko. Sabi ko, hindi na worth it. Kasi para lang naman dyan sa loob ng labahan. Kasi yan lang yung walang, Tapos ito, binili ko itong dish soap. Ayan. Dish soap case. Ano ba talaga? 15 pesos. Ayan. Pinili ko yung ganito. Kasi parang natutunaw yung dyan. And eto, bumili kami ng flashlight. 89 pesos. Rechargeable na to. Tinry na namin to kahapon. Kasi, isa din to sa dadalhin nila sa school bukas niya. Ayan, rechargeable na siya. Ayan. Check natin. Ito talagang, ayan, see? So, yan sa binili ko. So, yung pajama, let me. Titignan ko pa kung makakabili ko ng pajama na yung up and down. Pero, let's see. Pero yun lang naman yung nabili ko. Tapos, papakita ko sa inyo yung, yung kanyang bedsheet. Yung ito yung binili ko, guys. Yan, foldable siya. 3 folds. Kasi, sinadya kong ganito kasi ito din yung dadalhin niya bukas sa school kasi kailangan nila magdala ng beddings. Kaya lang medyo na short lang ata siya. Full bukas para sa higaan nila. So, marami na kaming unan kaya hindi na kailangan. So, ayan siya, guys. Ayan yung itsura niya. Medyo mapusyaw siya dito pero actually red na red talaga siya. Ang ganda ng kulay niya. Tinry lang namin kung talagang kasyang-kasya siya. Kasya naman. So, ayan. Ito namang isa, busy siya. Excited kasi siya sa kwarto niya. Kaya ayan, gusto niya daw siya yung maglilinis. Tapos yan yung lagayan ng kanyang mga maduming damit. Alam niya dyan yung ilalagay. Uy! Ayan. Dalawang unan. Ang dumi pa ng kwarto niya. Tapos, bigilan ko to ng cars din na bed sheets. So, ayun yung binili namin. Nag-itsura sa buhok ko. Tapos, ito pala binili ko din kahapon. 25 pesos lang to. Yun, binili ko lang kasi malaki. Kasi bumili na kami ng ito yung binili ko kahapon na mga pampunas. Ayan. Bumili kami ng galon ng mineral water. Kasi, di ba hindi kami nagme-mineral water talaga. Pero, this time, kailangan na kasi sobrang dumi talaga ng tubig. Hindi na kaya ng powers. Kaya, pero yung refill naman nito is 15 pesos lang naman. Ay, 18 pang, no? 18 kasi mineral water to. Kaya bumili na ako ng baso na malaki. Kasi nakakapagod kuha ka ng kuha. Ang liit ng baso namin. Kasi yung mga malaking baso na yung malalaki, basag na lahat. Sino nagbasag? Sino kayang nagbasag? Ayan, kumakain siya ngayon. Anong oras na? Alas 9 na. Mga ganitong oras siya nakakakain. Kasi ang tagal niyang magising ngayon. Ngayon na siya nagising talaga. Kaya, nung sinabi namin ilalagay na namin yung foam sa kanyang bed, tumayo ka agad. Kasi usually hindi naman yan tumatayo talaga pag bagong gising. Excited kasi siya masyado. Pero anyway, yan lang yung nabili namin kahapon. Talagang pinagkasya ko lang yung binudget ko doon sa kasi syempre kailangan nating magtinda, mag-restock. Konti nga lang yung na-restock ko kahapon. Pero yun, kasi kung wala tayong
bibenta, wala din. Wala tayong halin.